Oh, hello, good morning, good afternoon, and good evening from all over the world. Naririnig po ba tayo? Okay lang ba makahingi ng thumbs up don sa mga nakakarinig sa atin? Para lang alam ko na connected po tayo. Ayan, so thank you very much po don sa lahat ng mga uh, -thumbs up. Ayan, so thank you, thank you, thank you. Ayan, so okay lang ba malaman kung taga saan yung ating mga participant for tonight? para i-shout out naman natin kung saang lugar ka naroroon ngayon. Ayan, sige. Shout out naman natin yan. So, ayun. Meron ng mga nagtatype. Basahin lang natin. Uh, shout out natin si Sir uh, Darwin from uh, Sarmiento. Diba? Mukhang malayo yun ah. Uh, si Sir Jacob all the way from uh, CA Marines, uh, Oklahoma. Ayan. Si Ma'am uh, Venus naman from uh, Albay. Ayan. So, magandang gabi po sa inyong lahat at uh, maingat po yung mga uh, nasa biyahe pa lang pa ng bahay kasi yung ganitong oras kadalasan uh, yung iba nasa biyahe pa lang uh, pa ng kanilang uh, mga bahay. So, ayan. May mga humabol pa si Ma'am Robbie from Camarines, si Sir uh, si Ma'am Jen from uh, Purview, si Ma'am Bear from uh, San Mateo, si uh, Sir Grex naman from uh, P6 States of Asia. Wow, mas malayo 'yon, 'di ba? So kung mapapansin natin ano, yung mga participant natin for tonight ay galing sa iba't ibang uh, panig ng daigdig. So, Uh, ibig sabihin lang nito, yung uh, pag-uusapan natin ngayon is uh, pwede kahit na nasa ang lugar ka man uh, na naroroon. Pero may tanong ako sa inyo, alam nyo ba kung ano yung pag-uusapan natin uh, for tonight? Anong sabi ng mga nag-invite sa inyo? Hindi po ito birthday party, no lalong hindi po ito uh, family planning. Ayan. So ang pag-uusapan po natin uh, tonight is all about business. Siguro naman uh, aware ka na na business yung pag-uusapan natin. Aware ka nga ba? Mm -hmm. pa up naman ako dun sa uh, alam na negosyo yung pag-uusapan natin. Excuse. Ayan. So, thank you very much sa lahat ng mga nag-thumbs up. Let us start. Alam kong excited ka na. Uh, excited ka na nga ba? Grabe, no? Ganyan na pala itsura ng mga excited ngayon. So, kung ready ka na, uh, let us start. Welcome po sa... Uh, e-commerce of opportunity. So, ang pag-uusapan po natin for tonight is all about e-commerce uh, business. Kaya lang ang tanong, uh, ano ba yung e-commerce? Kasi 'yan sa namang isa rin 'yan sa mga tanong mo, 'di ba? Mahirap kasi napapasok ka sa isang uh, negosyo na hindi ikaw mismo hindi mo alam kung ano yung negosyong pinasok mo. Ang sabi dito, an e-commerce business is a company that generates revenue from selling product or services online. So ibig sabihin, ang e-commerce business pala ay yung mga company na kumikita sa pamamagitan ng pagbebenta ng mga produkto or serbisyo ah uh, online. So kung ikaw ay eh, gumagamit ka ng Facebook, ng YouTube, ng TikTok uh, sa pagbebenta ng mga products mo, e-commerce daw ang tawag po doon. Kaya lang, ah uh, paano nga ba gumagana yung e-commerce? So ito pong mga nakikita ninyo sa inyong harapan or sa inyong screen ay ilan lamang po sa mga example ng uh, e-commerce ah uh, business company. So nandiyan po si Best Buy, si eBay, Uh, si Amazon at marami pang iba. Pero paano nga ba mag-start ng ganitong klase ng uh, negosyo? Di ba? Siyempre, unang-una, kakailanganin mo ng mga produkto na ibebenta mo. Kailangan mo ng warehouse na paglalagakan o paglalagyan ng mga, mga paninda mo. At siyempre, kakailanganin mo ng uh, logistic na siyang mag iinventaryo at magpapadala ng mga products na o-orderin sa'yo. So, ibig sabihin, kahit sino pala pwedeng mag-start ng e-commerce business. Kaya lang, syempre, kakailanganin mo yung mga bagay na to which is nangangailangan to ng malaking kapital. Yung ibang kakilala ko ang ginagawa, nag namimili or namamakyaw sample sa Divisoria, sa Baclaran, sa Quiapo, 'di ba? Mamamakyaw sila ng iba't ibang mga paninda tapos dadalhin nila sa bahay nila na yung bahay nila, yung nagsisilbing warehouse nila, tapos nila live selling nila sa Facebook. Right after na merong mga bumibili, ang gagawin nila, ipapak nila, tapos uh, ipapadala nila doon sa, sa courier na malapit sa kanila. So ganun nagwo-work ang isang e-commerce Uh, business. Kaya lang hindi agad lahat nakakapag-umpisa dahil hindi lahat mayroong ganong kalaking puhunan para makapag-umpisa. Kaya naman nauso yung tinatawag na drop shipping system. So ano naman yung drop shipping system? Ang sabi dito, drop shipping is a business model that allows individual to sell products online without having to own or operate the physical location where those products are stored and processed This means you can start an e-commerce store and sell a wide range of products without handling inventory or fulfillment. So ibig sabihin, yung dropshipping, same lang ng e-commerce kung saan kumikita sa pamamagitan ng pagbebenta ng mga produkto or serbisyo gamit ang online. Ang pinagkaiba lang, sa dropshipping, hindi mo kailangan ng produkto, hindi mo kailangan ng warehouse, hindi mo kailangan ng logistic dahil yung e-commerce company ang magpo nito para sa'yo. So ibig sabihin, sa dropshipping, hindi mo kailangan maglabas ng malaking kapital para makapag-umpisa ka. Nakuha po ba natin ano yung pinagkaiba ng e-commerce at saka ng dropshipping? Thumbs up nga po kung alam uh, kung nakakasunod kayo para lang uh, alam ko na uh, nagkakaintindihan tayo. Ayan. So thank you very much po sa lahat ng uh, nag-thumbs up. Ngayon, meron akong good news sa'yo. Sino dito gusto ng good news? Pakitype nga sa inyong comment box, good news. Sige nga po, paki para alam ko kung ilan pa yung uh, actively na nakikinig. Ayan, so thank you very much po sa lahat po ng mga nag uh, tawag dito no, uh, nagta-type or nagko-comment. Maraming salamat po. So meron akong good news sayo. Meron akong alam na isang dropshipping business na sobrang liit ng puhunan pero uh, napakalaki ng income potential. Alam nyo kung magkano lang? Grabe. For as low as 999 pesos pwedeng pwede ka nang magumpisa ng drop shipping business mo. Palakpakan mo naman yon, grabe, ang galing, di ba? So kung bibigyan kita uh, ng pagkakataon na kumita for as low as 999 pesos, eh maging interesado ka kayang pakinggan kung paano. Pakitype nga po ng yes kung interesado kayong malaman. Ano ba tong company na to na nagbibigay ng isang drop shipping business for as low as 999 pesos lang. Ayan, so thank you very much po sa lahat ng mga Uh, nagko-comment at patuloy pang nagko-comment. So, kung ready ka na, uh, hayaan mo na ipakita ko sa iyo itong opportunity na 'to no na maaaring makatulong sa iyo at sa pamilya mo para unang-una mabago yung uh, yung buhay ninyo. So, welcome po to EBC e-commerce business through drop shipping system. So, si EBC po ay isang e-commerce business na gumagamit ng drop shipping system. Kaya lang syempre ang tanong dito, ano yung mga produkto na ibebenta mo online? Kaya syempre, mahirap din naman mamaya, hindi mo pala gusto yung mga products or sa tingin mo medyo mahirap ibenta, 'di ba? Pero ang kagandaan dito kay EBC, sobrang dami ng mga produkto na pwede mong uh, pagkakitaan. So unang-una dyan yung ating uh, uh main flagship product which is mga perfume products hindi po 'to basta-basta products premium quality perfume na locally made pero uh yung mga raw materials na ginamit po sa kanya is uh, imported pro uh, imported sa ibang bansa so meron tayong iba't ibang klase ng mga uh, high grade perfume products pero bukod diyan syempre meron din tayong health and wellness products meron tayong beauty and slimming products, meron tayong mga frozen goods tulad ng siomai, ng siopaw, burgers, at marami pang iba. At soon, magkakaroon din tayo, syempre, ng skincare, personal care, gadgets, apparels, at maraming marami pang iba na makakatulong po sa atin para mas kumita po ng malaki sa pamamagitan ng ganitong klase ng negosyo. Pero paano gumagana ang isang dropshipping business? Alam nyo, sobrang basic lang po ng ganitong negosyo at maniwala po kayo sa akin or hindi, hindi pa kayo kasali, eh, ginagawa nyo na po siya. Which is, ano yon Yung pagpo-post or pag-share sa Facebook timeline mo. ba diba? Which is, malamang sa malamang, noon pa, nagpe-Facebook ka na at noon pa, may mga sinishare ka na. The difference lang is, hindi ka kumikita. Why not this time, yung paggamit mo ng Facebook, pagkakitaan mo na. So dito wala tayong ibang gagawin kung hindi i-post or i-share lang yung mga products ni EBC sa Facebook mo. Then once na may pumasok na order, ito yung good news. Company yung magpoproseso. Ibig sabihin, company yung bahalang mag-asikaso. Company yung magpapak ng order. Company na rin yung magpapadeliver. Cash on delivery pa. Ikaw, ang gagawin mo na lang after mo mag-post, hintayin mo na pumasok yung earnings mo don sa account na ibibigay namin sa sa'yo. Grabe, no? Basic na basic. With four simple step, you post, we pack, we deliver, then you earn. Ganun lang po siya kasimple. Nasusundan po ba? Nakuha po ba kung paano gumagana ang dropshipping? Andali lang, di ba? So, ganun lang po siya kasimple. Ngayon, malamang, dahil alam mo na kung paano gumagana yung ganitong negosyo, ang susunod na tanong mo sa akin, paano naman ako mag-uumpisa? ba? Diba? Ngayon, ito yung good news. Dito kay EBC, meron tayong dalawang klase ng program na pwedeng salihan. Una, yung reseller at yung isa naman, yung dealer program. So pag-usapan muna natin yung tinatawag nating reseller program. So paano nga ba mag-umpisa bilang reseller ni EBC? Unang-una, napakasimple lang din. Dito po kay EBC, wala po tayong membership fee. Ulitin ko ha, you heard it right. No membership fee. Wala po tayong membership fee. Ang gagawin mo lang is bibili ka lang po ng initial product worth 999 pesos, member ka na. Ganun po siya kasimple. So ibig sabihin, product lang yung bibilin mo, libre mong magagamit yung sistema. So ang maganda nito right after na ma-register ka namin as reseller, magkakaroon ka ng sarili mong Uh, user account. Ibig sabihin, bibigyan ka namin ng account na may username at password mo na ikaw lang yung makakapagbukas. Para saan naman ito? Parang Shopee at saka Lazada, itong account na ibibigay namin sa'yo, dito naka-display lahat ng products na pwede mong ibenta at pwede mong pagkakitaan. So, ito yung mga products na ipopost natin online. Ngayon ang tanong, paano ka kikita bilang reseller? So kagaya nung sinabi ko kaganina at itinuro ko, di ba? With four simple steps lang, kikita ka na. Una, ipopost mo yung mga products natin gamit yung account na ibinigay namin sa iyo sa Facebook mo. Once na may pumasok na order, company yung magpoproseso, magpapak ng mga orders. Company yung magpapadeliver. Company na rin yung maniningil. Tapos hihintayin mo na lang na pumasok yung kita mo dyan sa account na ibibigay namin sa'yo. So, ibig sabihin, hassle-free. Kung ikaw ay isang empleyado na sobrang busy sa trabaho, housewife na sobrang busy sa mga gawaing bahay mo, di ba? Ikaw ay isang negosyante na maraming uh, ginagawang negosyo, OFW na nasa malayong lugar, at sobrang busy din sa mga ginagawa mo, eh pwedeng-pwede mong uh, umpisahan yung ganitong negosyo. Dahil, 'di ba? Magpo-post ka lang sample sa umaga bago ka pumasok, sa gabi bago ka matulog, pag may pumasok na order, company na 'yung bahalang uh, mag-asikaso nito. Ang kagandahan sa dropshipping, unang-una hindi mo kailangan mamili ng mga produkto, company na 'yung mag i ng product para sa iyo. Ibig sabihin, hassle-free dahil hindi mo na kailangan magbilang or mag-inventaryo company na rin yung mag i para sa'yo. Ibig sabihin, lahat ng mga bagay na meron ang isang e-commerce business, company na yung bahala, ang, ang gagawin mo na lang, unang-una, kagaya ng sinabi ko, mag-post. Pangalawa, hintayin mong pumasok yung kita mo dun sa account na ibinibigay namin sa'yo. Ang tanong, maganda po ba o maganda ang maganda yung isang dropshipping business? Pakitype naman po kung maganda. Ayan siya. So ngayon, ang tanong, madali nga sir, ang tanong, maganda ba yung kita? Di ba? Malamang yan yung susunod na itatanong mo sa akin eh. Magkano yung pwede kong kitain sir sa dropshipping business? So pag-usapan natin yung kitaan. Dito kay ABC, kikita ka ng up to 20% sa bawat produkto na maibibenta ng online account mo. Ibig sabihin, kada bebenta yung account mo, pag nag-post ka, meron kang komisyon. So, bigyan natin ng example. Halimbawa na lang, magbigay tayo ng example para mas uh, realistic. Ayan. So, ipagpalagay natin si Ma'am uh, Neptali. Di ba? Si Ma'am Neptali ay eh, nakakabenta ng 10 bottles ng perfume every day. Ulitin ko ha, 10 lang, hindi 15, hindi 20, 10 lang. So sa bawat benta niya, ang SRP ng ating 60 ml product is 239 pesos. Kung meron siyang 20% doon, kikita siya ng 50 pesos per bottle. So kung nakakabenta si Ma'am Neftali ng 10 bottles times 50 pesos, Ma'am Neftali, pwede na ba yung extra income sa'yo na 500 pesos per day? Ang kagandahan nito, Ma'am Neftali, magpo-post ka lang. Hindi ikaw yung mag i ng product, hindi ikaw yung magpapak, hindi ikaw yung mag-deliver, -de katulong mo yung company, hihintayin mo na lang na pumasok yung account mo, yung yung kita mo dun sa account na ibibigay sa iyo. Grabe, no? 500 pesos per day multiply natin into 30 days, eh 15,000 po 'yan monthly. Pwede na po bang extra income 'yan? Yes naman, 'di ba? So ibig sabihin kung ikaw ay isang empleyado na sumasahod tuwing a 15 katapusan, meron ka pang pangatlong sweldo. 'Di ba? Ito 'yon, yung tinatawag na extra income, di ba? At ang maganda nito, bilang isang reseller, di ba? Ikaw po ay uh, discounted ng up to 50% sa lahat ng mga products na meron po tayo, di ba? So ibig sabihin, mas mura mong makukuha yung products natin. For example, yung nating 60ml uh, na, na perfume, uh, ang puhunan dyan is 189 pesos lang, pero pwede mo siyang ibenta ng up to 299 pesos sa mga kaibigan at mga kakilala mo. Ibig sabihin guys, pwede kang kumita ng more or less 100 pesos per bottle. Ang galing, di ba? So, yan yung kagandahan kapag kayo po ay naging uh, reseller natin. Di ba? Ngayon, ito yung maganda rito. Di ba? Uh, bukod sa, tawag dito, bukod yan sa pagiging uh, reseller, uh, meron tayong tinatawag na dealership program. So, paano naman gumagana itong dealership program natin? Compare sa pagiging reseller, nakikita ka sa pamamagitan ng uh, pagbebenta ng mga perfumes online or sa mga kaibigan at kakilala mo. Dito naman sa dealership program natin, meron tayong tinatawag na 10 ways to earn. Ibig sabihin, 10 paraan para kumita ka ng pera. Ulitin ko ha, hindi isa, hindi tatlo, hindi pito. 10 paraan para kumita ng pera. Ganyan po kalaki yung income potential na pwedeng kitain ng isang dealer. Ang tanong, excited ka bang malaman kung paano maging dealer? Pakitype nga po ng yes sa inyong mga comment box para alam ko kung sino-sino dito yung mga excited malaman kung paano kikita bilang isang dealer. Ayan. So bago natin pag-usapan uh, kung magkano, pag-usapan muna natin kung uh, paano ka kikita at magkano yung pwede mong kitain. so number one okay no meron tayong tinatawag na online shop commission so dito sa online shop commission natin uh, kikita kayo kagaya ng uh, ng mga tawag dito ng mga reseller natin sa pamamagitan ng uh, pagbebenta ng mga perfume uh, online so ibig sabihin Bilang dealer, may online shop account din kayo kung saan, kagaya ni Ma'am Neptali ka ganina, pwede kang kumita ng 50 pesos per bottle which is kung nakaka 10 bottles ka per day is 500 pesos per day yung pwede mo rin kitain. Pangalawa, yung ating tinatawag na product discount kung saan, meron ka rin up to 50% discount uh, bilang dealers, di ba? Uh, tawag dito, uh, kung saan, kikita ka ng more or less A uh, 100 pesos per bottles naman sa lahat ng mga perfume products na bibilin mo. Kasi uh, kagaya ng reseller, uh, 189 pesos mo lang siya makukuha as member, then pwede mo siyang ibenta ng up to 299 pesos sa mga kaibigan at kakilala mo. Pero ang maganda nito yung pangatlong kitaan. <clears throat> Ikaw bilang dealer, eh, pwede kang mag-register or mag-activate ng mga resellers mo. Ibig sabihin, ikaw bilang dealer, pwede kang humanap ng mga taga-benta mo ng produkto. Kasi kapag reseller, ikaw yung magbebenta. Kapag dealer ka naman, hahanap ka ng mga taga-benta mo. Ire-register mo sila. Ito good news. Bilang dealer, kikita ka ng 250 pesos na direct referral bonus sa lahat ng mga reseller na mai-register -re mo di ba? Ganun siya kaganda. So magbigay tayo ng example. Ipagpalagay natin halimbawa si Sir Darwin, di ba? Ah uh, hindi siya nag Nagdealer siya. So bilang dealer, lahat ng mga kaibigan at kakilala niya na gustong magreseller or magbenta ng mga perfume products natin ay ire-register niya kung saan sa bawat 999 pesos na ibabayad nila 250 doon mapupunta kay Sir Darwin. Ang maganda nito, unlimited. Ang tanong, maganda o magandang maganda? Grabe, no? Imagine, mula Luzon, Visayas, Mindanao, di ba? Sobrang dami ng pwede mong tulungan kung saan sobrang dami rin ng pwede mong kitain. Ang maganda nito, syempre, kapag nag-register ka ng mga reseller mo, magbebenta yan ng mga produkto, magbebenta yan ng mga perfume products natin. Ito, good news. Yung pangapat natin nakitaan is override commission kung saan sa bawat benta ng mga reseller mo, eh, meron kang up to 6 pesos per bottle ng ibebenta nilang pabango. Ang galing, di ba? Ang tawag naman dito, <coughs> passive income. Kasi yung mga reseller, kumikita, ang tawag doon, active. Kapag nakabenta sila, kikita sila. Ikaw, bilang dealer, passive. Kasi habang natutulog ka, pwedeng yung mga reseller mo, gising, nagtitinda, kumikita ka. Kasi may 6 pesos ka sa bawat benta nila. Ang tanong, ano mas maganda? Maging reseller o maging dealer? Eh malamang sama malamang, ang sagot mo sa akin, maging dealer. Kasi imagine mo, natutulog ka, kumikita ka. O for example, si Sir Darwin yung dealer, di ba? Posible ba na si Sir Darwin habang natutulog yung mga reseller niya na bumebenta, nagtitinda? Oo naman. So ibig sabihin, habang si Sir Darwin posible kahit tulog, kumikita. So, bigyan natin ng sample projection para mas maintindihan ninyo. Ipagpalagay natin si Sir Darwin, uh, meron siyang sampung reseller. Ulitin ko ha, sampu lang. Pero yung sampu, nakakabenta ng sampung pabango din araw-araw. Sampu -araw, lang. So, 10 resellers times 10 perfumes is 100 perfumes per day. 100 times 6 pesos, dahil may 6 pesos ka bawat isa, Okay lang ba? Meron kang 600 pesos per day? Ang galing, di ba? Isipin nyo maigay, ah. ha? Kung natatandaan nyo pa yung kaganina bilang reseller, pag nagbenta ka, meron kang 50 pesos sa bawat benta mo. Di ba? Which is, kapag nakasampu ka, meron kang 500. Ikaw yung nagbenta. Ang reseller, natutulog lang. Guys, hindi 500. 600 pesos yung pwede niyang kitain per day considering sampu lang yung reseller niya, eh paano kung maging labing lima, maging dalawampu, maging isang daan? Ibig sabihin, mas malaki pa sa 600 yung pwede niyang kitain. 600 multiply natin into 30 days, pwede na ba sa inyo bilang dealer yung extra income na 18,000 pesos passive? Ibig sabihin, wala kang ginagawa dahil yung mga reseller mo yung nagbebenta para sa'yo. Maganda o magandang maganda? Thumbs up naman doon sa nagsasabing maganda. Grabe, di ba? Ang pinag-uusapan natin dito, sampung reseller pa lang. E paano pagdating ng araw, mula Luzon, Visayas, Mindanao, sama mo pa yung mga kababayan nating nasa abroad, di ba? Imagine guys, pagdating ng araw, sobrang dami ng mga na-register mong reseller, sobrang dami ng nagbebenta para sa'yo, sobrang dami ng pwede mong kitain. Ang kagandahan dito guys, grabe, no? pioneering yung company natin. Ibig sabihin, bagong-bago, kakaumpisa pa lang. So, napakarami pa ng mga potential dealers and resellers mo kasi ikaw yung mauuna sa mga kaibigan at kakilala mo na makakaalam ng ganitong negosyo. Ngayon, ang tanong, magkano naman ang puhunan para maging dealer? ba? Diba? Kasi grabe, sobrang sulit pala yung pwede mong kitain kapag ka ikaw ay naging dealer. Alam mo kung magkano lang yung puhunan? Grabe for as low as 3,998 pesos lang dealer ka na. Grabe no, 3,998 dealer ka na. Ang maganda nito, yung 3,998 na ilalabas mo, eh may kapalit pang produkto. Meron siyang up to 4,000 worth of tangible products na maririsip mo. Ibig sabihin, hindi ka pa nag bawing-bawi mo na yung kuhunan mo. Pero guess what? meron kang 10 ways to earn. Sampung paraan. Yung ipinakita ko sa'yo, apat pa lang. Ibig sabihin, may natitira pang anim. Pero dun sa apat na kitaan na ipinakita ko sa'yo, grabe, sobrang laki na. Nang pwedeng kitain ng 3,998 na puhunan mo. Pero wait, there's more. Pag-usapan pa natin yung natitira pang anim. So ano naman yon? Yung pang limang kitaan natin, <clears throat> ang tawag dito, dealer activation. Ibig sabihin, bilang dealer, hindi lang pala reseller yung pwedeng mong i-register. Pwede ka rin mag-register ng mga dealers kagaya mo. Ang galing, 'di ba? O para mas maintindihan ninyo, halimbawa si Sir Darwin, 'di ba? Yung ating uh, naging dealer meron siyang kaibigan, di ba? At mga kakilala na posibleng maging dealer din, kagaya niya. Ito, good news, sa bawat dealership package na i kay Sir Darwin, e eh kikita siya ng 500 pesos. Eh ang tanong, gaano ba karami ang kaibigan ni Sir Darwin na posibleng maging dealer? Marami. So ibig sabihin, marami din yung 500 pesos na pwede niyang kitain. Yun yung kagandahan kapag ikaw ay naging dealer. Hindi lang reseller, pati dealer, pwede mong i-register. Ngayon, eto yung maganda. Pang-anim na kitaan, indirect referral. So, ibig sabihin, kaganina, direct referral, 500, may indirect ka pa pala. Paano naman to gumagana? Balikan natin si Sir Darwin. <clears throat> si Sir Darwin naging dealer. Tapos meron siyang naging a uh, dealer din. ipagpalagay na lang natin, 'di ba, na meron siyang naging uh, uh, kaibigan na nag-join sa kanya at nag-dealer na din. Halimbawa na lang si Sir Jacob, 'di ba? Ang tanong, si Sir Jacob may mga kaibigan at kakilala din ba na posibleng maging dealer? Yes naman. So pag si Sir Jacob merong nag-avail sa kanya ng dealership, siya yung merong 500 na direct referral, pero si Sir Darwin Kikita naman ng 50 pesos, ibig sabihin 10% ng bawat kikita ni Sir Jacob, 'di ba, sa bawat ia-avail na dealership package sa kanya, eh papasok naman kay Sir Darwin. Pero good news, hindi ito ibabawas ng company kay Sir Jacob, ha. Ibibigay ito ng bukod para kay Sir Darwin. So ang maganda nito, kapag meron ulit nag-avail kay Sir Jacob, may 500 siya, may 50 pesos ulit si Sir Darwin. At unlimited yan. Every time na merong mag a kay Sir Jacob, merong 50 pesos na papasok kay Sir Darwin. Tanong, maganda o magandang maganda? Nakakasunod ba tayo? It goes to show lang guys, kung aaralin yung maigi, na kahit wala pang dealer si Sir Darwin sa team B niya, eh pwedeng-pwede na siyang kumita. Hindi po ito katulad ng mga piramiding na nakikita nyo sa labas na kailangan pantay, kailangan sabay Kapag ka walang kapares, kapag hindi pantay, hindi kikita. Guys, sa atin, tignan yung maigi. Isang linya lang. Isa lang yung pinasali, actually. Si Sir Darwin, ang pinasali niya lang, si Sir Jacob lang. Pero sobrang sipag ni Sir Jacob. Habang patuloy na kumikita si Sir Jacob, okay lang ba patuloy din kumikita si Sir Darwin? Maganda ba yon? Yes naman. E paano pa? Kung pati sa team ni Sir Darwin, meron na siyang naging dealer ah uh, bigyan natin ng example. Halimbawa naman, si Ma'am Venus naman, nag-dealer kay Sir Darwin. Ang tanong, si Ma'am Venus, meron din bang mga kaibigan at kakilala? Yes naman. Ibig sabihin, meron din pwedeng mag-avail ng dealership package sa kanya. Sa bawat dealership package na ia-avail kay Ma'am Venus, kikita siya ng 500 pesos tapos may 50 pesos ulit si Sir Darwin doon. At sa lahat ng maibebenta ni, ni Ma'am Venus, may 500 siya may 50 peso si Sir Darwin. At habang patuloy na may nag-aabil ng mga produkto kay Ma'am Venus, di ba? At kay Sir Jacob, ibig sabihin patuloy lang nakikita ng kikita si Sir Darwin. Nakukuha ba natin? Nakakasunod ba tayo? Maganda ba? Di ba? Grabe, no? Imagine ha, si Sir Darwin, dalawa lang ang dealer niya. Si Sir Jacob at si Ma'am Venus lang pero patuloy siyang kumikita. Ngayon, ito yung pinakamaganda sa lahat. Di ba? team sales bonus, yung pang pitong kitaan natin. Sa ayaw at sa gusto mo, kapag nag ka, dadami at dadami yung mga dealers na mag-a-avail ng mga packages sa'yo. Ito, good news. Ang sabi dito sa pang pitong kitaan natin, every two dealership package avail from team A at team B mo, may bonus ka pa na 500 pesos. Ang galing, di ba? Ibig sabihin, habang dumadami yung nag a ng mga dealership package sa team B mo at dumadami yung dealership package sa, sa, team A mo, patuloy kang kikita ng 500. Parang 1 plus 1 plus 1. Di ba? Pag may sumaling isa sa team A, may 500 ka direct. May sumali sa team B, may 500 direct. Plus 500 pa kasi dalawang package yung nabili sa account mo. Nakukuha, nakukuha. So guys, imagine ninyo, darating yung time hindi bukas, hindi sa isang araw. Pagpalagay natin next year, after two years, after five years, di ba? Habang patuloy lumalaki yung company natin, nakita mo na, na-imagine mo na ba gaano karaming 500 pesos na team sales bonus yung pwede mong kitain. Ang dami, di ba? But wait, there's more. Di ba? Hindi pa yan dyan natatapos. Di ba? Meron pa tayong tinatawag na leadership bonus. So, paano naman gumagana yung leadership bonus natin? Balikan natin si Sir Darwin. Si Sir Darwin yung unang naging dealer. Tapos naging dealer niya si Sir Jacob at saka si Ma'am Venus. Ang tanong, si Sir J, uh, si Sir Jacob at saka si Ma'am Venus, posible dumami din yung mga dealers nila? Dumami din yung mag-aavail sa kanila? Yes naman, ito good news. Sa bawat dalawang package na i avail kay Sir Darwin at saka kay, uh, kay Sir Jacob at saka kay Venus eh meron silang bonus na 500 pesos. Ulitin ko ha, every two package sold. Ito good news. Sa bawat 500 na marireceive nila, may another 50 pesos ulit si Sir Darwin nakikitain. Iba pa to dun sa nga ganina, ha, na direct, uh, indirect bonus. Ito ang tawag dito, leadership bonus. Kaganina, may 50 pesos ka sa bawat uh, direct ng mga uh, dealers mo sa bawat benta nila ng mga dealership package. Dito, may 50 pesos ka in every two na dealership package na ia avail sa kanila. Kaya, guys, grabe, kung aaralin ninyo, di diba, halos parang sobrang dami ng pwede mong kitain at sobrang dami ng ways kung paano kakikita. Ibig sabihin ko, kahit hindi ka masyadong magaling, kahit hindi ka masyadong techie, di diba, dahil meron kang magiging team, meron kang magiging kakampi habang ginagawa mo yung negosyo. Sobrang dami ng pwede mong kitain. Number nine, ano naman to? level bonus. Alam nyo, darating yung time, lahat magiging reseller na natin, lahat magiging dealer na natin. Posible na pagdating ng araw, wala na tayong mapasali. Pero ito good news. Kahit wala nang sumasali, basta't patuloy tayong bumibili ng mga produkto natin, patuloy lang tayong kikita. Dahil dito sa unilevel bonus natin, kikita ka ng 10% sa lahat ng first level mo. Ibig sabihin, dun sa mga dealer na ikaw yung nagpasale 10%. Ito good news. May 5% ka from second up to 10th level mo. Sino naman yon? Yung mga pinasale ng mga sumali, ng mga sumali, ng mga sumali sa'yo. Ang galing, di ba? Imagine ha, meron kang 10% sa first level, meron ka namang 5% from second up to 10th level. Ibig sabihin guys, patuloy lang tayong gumamit for example ng mga nung mga soap, mga sabon natin, 'di ba? Imagine guys, turuan mo lang maligo yung members mo, yayaman na tayo. Kasi sa sa bawat bibili nilang produkto, meron kang approximately 3 to 4 pesos bawat produkto na bibili nila. Imagine guys, pagdating ng araw meron kang 1,000 na members bibili ng tag tag isang produkto na lang, eh meron kang 3 pesos bawat isa, 3,000 na kagad yun. Eh di ba? Eh paano kung mas marami yung bilin nila? Paano kung mas marami sa isang libo yung maging members mo? Ibig sabihin, mas malaki pa yung pwede mong kitain. Ngayon, meron pa tayong pang sampu, di ba? Franchising. Sa lahat ng mga kinwento ko sa'yo mula ganina, etong franchising yung pinakamalaki yung pwede mong kitain. Di ba? Paano naman to gumagana? EPC is with partnership kay Mr. Shomai at iba pa. Sino naman si Mr. Shomai? Di ba? Isa tong food card franchise kung saan awarded na to ng QAsia Magazine bilang best quality Shomai products and business franchise provider. Ibig sabihin, sobrang dami na ng mga nagfranchise franchise dito kay Mr. Shomai. At sa bawat food cart franchise na maibebenta mo, alam mo ba guys, nakikita ka ng komisyon? So merong iba't ibang mga food cart franchise si Mr. may na pwede nating pagkakitaan. For example, yung mall type na food cart na makikita mo sa mga malls tulad ng SM, ng Robinson, ng Ayala Malls, di ba? 228,000 with a commission of 22,800 pesos. Ang galing, di ba? O, bigyan natin ng example. Si Ma'am Venus, di ba? Dealer siya, di ba? Eto good news. Meron pala siyang kaibigan, Facebook friends, galing ng ano, abroad. Si Man, kakauwi lang naghahanap ng negosyo. Eh nakita nung si Man, si Ma'am Venus nag-post ng food cart, 228,000. Eh naging interesado, nag-avail. Okay lang ba si Ma'am Venus? Meron siyang kikitain na 22,800 pesos. Pwede na ba 'yon, Ma'am Venus? Ang galing, di ba? 22. Guys, ulitin ko. Magkano ang puhunan para maging dealer? 3998. Pero yung kapalit, pwedeng one time 22,800. E paano kung next week may mag-avail ulit ng food cart? Sample, bicycle cart naman. Meron kang 6,000 pesos na commission. Di ba? Iba't ibang mga food cart franchise na pwede nating pagkakitaan. Medium type, 98,000 with 10,000 commission. Bicycle cart, 59,998 with 6,000 commission. Small cart na 50,000 worth, 5,000 ang commission. Meron din tayong mini cart na 2-in-1 business, 25,000 with a commission of 2,500. At yung best, yung best seller ni Mr. Xiaomi at iba pa, which is 14,998 with a commission of 1,500. Imagine guys, kung araw-araw, di ba? meron kang napapa-franchise. Sabihin mo nang yung pinakamaliit, 14998. Pwede na ba sa iyo araw-araw kumikita ka ng 1,500 pesos? Ang galing, di ba? So balikan natin si si uh, Ma'am Venus, di ba? Bilang dealer na pag uh, uh, papranchise siya ng bicycle cart, kumita siya ng 6,000. Next week, merong nag-avail ng medium cart, 10,000. Sumunod na linggo, may nag-avail ulit, 6,000. Tapos yung sumunod na linggo, Microcart 1500. Ang maganda nito, unlimited yung commission. For as long as maraming nagpapafranchise sayo, patuloy ka lang ko commission sa company natin. Gano'n siya kaganda. Ngayon, malamang ang sabihin mo sa akin, ang laki ng kitaan, sir. May mga kumikita na ba? Yes naman. See it to yourself, de ba? Ah, uh, sobrang dami na ng natutulungan natin dito sa napakagandang opportunity na to. Ang maganda nito, sobrang dami pa ng opportunity na darating sa atin kasi sooner or later, ilo-launch na natin yung ating Mr. Noodles at iba pa. Bukod dyan, meron tayong tinatawag na kabru. Ito naman yung ating milk tea franchise. ba? Diba? Kung kayo ay eh mahilig sa milk tea, Uh, ah, bagay na bagay sa inyo itong kabru. Ngayon, kung mahilig ka naman sa coffee, meron din tayong grinders Cafe. Ito naman yung franchise natin para sa mga high-end coffee. Yung mga masasarap na kape na dito mo lang matitikman kay Grinders. At sobrang laki ng mga commissions din na pwede mong kitain dito sa mga uh, franchise na ipinakita ko sa iyo. So meron tayong dalawang klase ng package na pwede niyong pagpilian. I-recap lang natin. Pwede kayong mag-reseller for as low as 999 pesos para makapag-umpisa kayo pwede rin naman kayong maging dealer for as low as 3,998 dealer na po kayo. Kayo na lang po yung mamili ano sa palagay ninyo yung mas maganda para sa inyo. Pero if ever lang na hindi pa talaga kaya ng puhunan para maging dealer, pwede po kayong mag-start bilang reseller lang muna for as low as 999. Pagtulungan po natin yung business. Ang maganda neto kapag nakabenta kayo, kumita kayo, nakaipon kayo, upgradable po yung account. Ibig sabihin, bilang reseller, pwede kang maging dealer. Magdadagdag ka na lang para yung account mo maging dealer na din pagdating ng araw. Pero, if meron ka naman din namang kuhunan at hindi problema ang pera, why not? Diretso dealer ka na. 3,998 pesos, sobrang laki na ng potential income mo kung saan pwede kang mag-register ng mga resellers at ng mga dealers mo. At ang maganda nito, alam nyo ba kung ano? May good news ako sa iyo. Sino dito gusto pa ng good news bago tayo matapos? Paki-type lang po ng ako para alam ko kung sino yung bibigyan ko ng good news. Sige po. Yung magta-type lang ng ako, siya lang yung bibigyan ko kasi i-screenshot natin. Sandali ha. <clears throat> i-screenshot natin yung mga nagta-type ng ako. Ayan. So sa lahat ng nag ng ako, may good news ako sa'yo. Pag nag-avail po kayo, ng dealership package tonight, meron po tayong promo. Buy one plus one account. Ang galing, di ba? Ibig sabihin, once nag-avail kayo today, magiging dealer na kayo, pwede nyo pang gawing dealer din yung partner ninyo. Pwede gawing yung dealer yung nanay nyo, yung tatay nyo, or kung sino man yung gusto nyong tulungan na maging dealer kagaya nyo. Isa lang yung papayaran mo, pero dalawang dealer account yung makukuha mo. Ang tanong, maganda o sobrang ganda? Grabe, no? Sobrang ganda na niya. Diba? Ngayon, bakit EBC yung kailangan mong umpisahang negosyo? Malamang yan yung tatanong mo sa akin. Sa dami ng mga negosyo sa labas, sa dami ng mga opportunity sa labas, bakit dito ka kay EBC sasali? Bibigyan kita ng tatlong dahilan. Number one, yung tinatawag nating tools or yung mga gamit. Actually, maraming tao ang nag-try naman na eh. Baka ikaw, isa ka na rin sa nag na mag-online business pero hindi ka naging successful simply because baka wala ka nung tinatawag na tools or mga gamit, mga marketing materials na importante para sa isang online negosyante. Pero dito kay EBC, okay lang ba once na nag-start ka, uh, kami na yung magpo-provide ng lahat ng mga marketing tools mo tulad ng mga photos, mga videos na pwede mong i-upload, i-post. Sagot na rin namin yung captions mo. Ika-copy-paste mo na lang. Gagayahin mo na lang. Ang galing, di ba? So, kami nang bahala sa lahat ng magiging posting mo habang ginagawa mo yung business. Ito, malapit. Siyempre, kailangan mo ng system. <clears throat> di ba? Pag merong uh, tawag dito, uh, um-order, siyempre, dahil busy ka, kung ikaw ay empleyado, housewife o okay lang ba? Kay EBC, ipagagamit namin sa iyo yung dropshipping system na pinagawa namin, di ba? Gagamitin mo ng libre. Bibili ka lang ng product as startup capital mo, sagot na namin yung system mo. Pangatlo, yung tinatawag nating team support. Dito kay EBC ang maganda kasi dito, alam niyo guys, yung business hindi niyo gagawin pag isa. Gagawin natin ng magkakasama. Okay lang ba na habang bago lang kayo, magtulungan tayo? Hanggat hindi nyo pa kayang i-explain yung business kami muna o ako muna yung mag -e explain ng business para sa inyo. Wala kayong ibang gagawin kung hindi pa atinin lang yung mga kaibigan, kakilala ninyo sa Zoom presentation. Kami yung bahalang magpaliwanag. Pero pag naintindihan nila, nagustuhan nila, nag-avail sila ng dealership package, okay lang ba? Pare-parehas tayong kikita. Maganda ba yon? Maganda ba na pagtulungan natin? Siyempre, sa pag-uumpisa ng negosyo, ano ba yung maganda? Yung mag-isa o yung may kasama? Sige nga, tanungin kita, sa pag-uumpisa ng negosyo, ano ba yung mas maganda? Yung mag-isa o yung may kasama? Siyempre, malamang mas masarap kapag meron kang mga kasama. So, okay lang ba? Dito kay EBC, magtutulungan tayo. Hanggat bago ka pa lang, hanggat hindi ka pa marunong, kami munang bahalang gumawa ng business para sa'yo. Kami yung bahalang mag-train, magturo sa'yo. Okay ba yon? Yes naman. Ngayon, eto pa yung maganda. Once na nag-avail kayo ng dealership package, may mga promotions pa kaming ibibigay. Lahat to, makukuha mo ng libre. Meron kang video presentation na personalized. May contact number at pangalan mo. Ibibigay namin siya iyo for free. Pwede mo nang umpisahan yung posting mo agad-agad. Eto, maganda. Kapag meron nag-inquire dito sa video na pinost mo, Siyempre may magi-inquire, eh. okay lang ba? Tuturuan ka namin kung paano mag-set up ng auto responder mo naman. Ano to? <clears throat> Ito yung auto reply. Na habang busy ka sa work, nagtatrabaho ka, merong sasagot sa mga inquiry mo. Maganda ba 'yon? Na kahit hindi ka nakatingin, 'di ba? Yung posting mo may nag-inquire, may nagtanong, merong sasagot. 'Yun yung auto responder na tinatawag. Ang maganda nito, bibigyan ka pa namin ng sales panel. Ano naman to? Siyempre, hindi naman lahat ng mag inquire bibili. Hindi lahat ng i-inquire, sasali. Pero dahil meron kang sales panel, okay lang ba? Dito natin sasalain sino yung mga talagang interesado sa negosyo mo na talagang ready ng bumili. Kaya ang maganda nito, magpo-post ka lang, may sasagot, tapos merong sales panel na sasala, ang tanong na lang ng tao sa'yo, paano mag-umpisa saan ako magpapadala ng pera. Maganda ba yon? Gusto mo ba yung ganon? O, ang good news, pag nag-avail ka ng dealership package natin tonight, lahat yan, libre mong makukuha. Lahat yan, libre naming ibibigay sa'yo. ba? Diba? Ganon siya kaganda. O, ngayon, tapos na tayo. Pero bago tayo maghiwa-hiwalay, ipakilala ko lang sa inyo yung ilang mga pakilala ko na kumikita na habang ginagawa yung ganitong negosyo. First off, I would like to introduce to you uh, Mr. Rolando Espino. Uh, grabe, itong si Sir Rolando, eh hindi po ito nakatapos ng pag-aaral actually. Isa po siyang construction worker before. Pero alam niyo po ba, during this opportunity, isa na po siya sa mga six-digit earner na kumikita po ng maganda na sa ganitong negosyo. Palakpakan niyo naman si Sir Rolando Espino. Di ba? Isa pa po sa mga six-digit earner natin ay si Mr. Nino Aroy. Isa naman po itong sales clerk sa SM before. Siguro kung ikaw napasok ka na sa SM, sa department store, mayroong mga nag-a-assist. Baka isa po si Sir Nino sa nag-assist sa inyo, di ba? Pero alam nyo po ba, ang tagal niyang naging empleyado pero walang ipon, di ba? Pero doing this opportunity, okay lang ba? Kumita na siya ng Daan-daang libo at isa na siya sa mga six-digit earner natin. Palakpakan nyo naman si Sir Nino. Uh, usapang pag-aaral, ito naman nakatapos. Graduate, di ba? At nagkaroon ng magandang posisyon sa kanyang trabaho. Naging uh, supervisor to ng uh, Mang Inasal. Kaya lang, during pandemic, di ba? Bawal lumabas, maraming nagsara. Isa sa mga uh, nagsara, yung outlet na pinapasukan niya. Di ba? So, ibig sabihin, kahit pala nakatapos ka, kahit maganda posisyon mo, pag tinamahan ka ng pandemya, wala din. Pero alam niyo, po ba na doing this opportunity, nakabounce back siya at kumita ng maganda habang ginagawa yung business at ngayon, isa na po siya sa mga six-digit earner. Palakpakan niyo naman si Sir John Melvin Lugtu. O malamang sabihin mo sa akin, Sir, bakit naman puro lalaki naman yung kumikita? Paano naman kaming mga babae? Okay, uh, let me introduce to you Miss uh, May Condes. Si Ma'am May Condes, grabe to guys. Until now nagtatrabaho, ibig sabihin full-time employee. At ang malupit, pamilyado, may asawa, may anak, full-time mom din sa anak niya. Pero okay lang ba hindi nakahadlang yung kanyang pagiging empleyado at pagiging housewife? at pagiging nanay sa anak niya para hindi kumita habang ginagawa yung business. Palakpakan naman natin si Ma'am May Condes dahil isa na rin siya sa mga six-digit earner na ginagawa yung ganitong napakagandang opportunity. So ako, hindi kita pipiliting mag-join. Alam mo, hindi ko ugali ang mamilit ng tao. Nandirito ako para ipakita lang sa'yo yung napakagandang opportunity na to, pero ikaw pa rin yung magde-decide para sa sarili mo. Pero hayaan mo na okay lang ba na mag-share ako bago ako matapos. Hindi po ako relihiyosong tao at lalong hindi po ako magpo-promote ng kahit na anong religion. Sobrang gustong gusto ko lang itong Bible verse na to. Jeremiah 29 verse 11 ang sabi dito, For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you, not to harm you, plans to give you hope and a future. Guys, kung aaralin nating maigi itong verse na to. Ang sabi dito, plans, plans, plans. Napakaraming beses binanggit ng plans. Ibig sabihin, si Lord daw pala, sobrang dami ng plano para sa atin. At alam nyo ba kung ano yung plano niya sa atin? Magkaroon ng maganda, maayos, at masaganang buhay. Yan po ang plano ni Lord para sa atin. Pero bakit maraming tao ang nagihirap at nahihirapan? Baka daw po kasi si Lord may plano pero tayo wala. Baka araw-araw, dasal ka ng dasal. Lord, bigyan mo ako ng ganito. Lord, sana maging ganito ako. Lord, tulungan mo yung pamilya ko, bla bla bla. Lord, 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 Lord. Araw-araw, dasal ka ng dasal. Pero hindi naman bababa si Lord para ibigay yung hinihingi mo. Nasa Diyos ang awa pero nasa tao ang gawa. Pero alam mo ba na tayo yung pinakamamahal niyang nilalang? Kung yung ibon nga hindi nagpapagal, hindi nagtatrabaho, pinakakain ni Lord eh. Tayo pa kaya hindi niya tayo ahayaang magutom. Sa bawat dasal mo, naririnig ka niya. At kapag humiling ka, ibinibigay niya. Alam mo ba yon? Pero pag si Lord nagbigay ng blessings, hindi kasi direkta. Gumagamit siya ng third party, ang tawag doon, channel of blessings. Gumagamit siya ng ibang tao para masumpungan mo yung mga bagay na hinihingi mo. Alam mo kung ano yung maganda? Alam mo kung ano yung maganda? Yung tao na nag-invite sa'yo dito para maka-attend ng Zoom yung tao na nag-post ng picture o ng video na nakita mo sa Facebook kaya naging interesado ka, baka siya yung ginamit ni Lord para masumpungan mo yung hinihingi mo. Kasi ako naniniwala ako na walang aksidente sa mundo. Alam mo ba yon? Kung bakit ka nandirito sa loob ng Zoom presentation na to, kung bakit mo ako naririnig, kung bakit mo nakikita yung mga nakikita mo ngayon, eh merong dahilan. Kasi kung hindi, hindi naman. Kung hindi to para sa iyo, ang daming reason para hindi ka maka-attend. Pwede mong sabihin sa nag-invite sa iyo, wala kaming internet connection, wala akong pang-load, walang kuryente, brown out, umuulan, bumabaha, pagod ako, nasa biyahe pa ako, bawal akong mapuyat, may work pa ako bukas. Lahat ng dahilan Pwede mong sabihin para hindi ka maka-attend. Pero bakit nandirito ka ngayon at nakikinig sa akin? Baka si Lord na mismo yung nag-guide sa'yo para marinig mo tong napakagandang opportunity na to. Ang kailangan mo lang gawin ay e maniwala at magtiwala at syempre mag -desisyon. Alam mo, sabi nila, ang kung anong buhay meron ka ngayon, yan ay bunga ng desisyon na ginawa mo noon matagal ng panahon at kung anong bunga an kung anong buhay meron ka pagdating ng panahon yan ay bunga naman ng gagawin mong desisyon ngayon so isang simpleng desisyon mo lang kapatid ang pwedeng magpabago ng buhay mo at naniniwala ko yung 3998 na puhunan sobrang liit lang po niyan at hindi mo ikahihirap yan wala pa akong kilalang tao naglabas ng 3998 naghirap Halimbawa, ito si Ma'am uh, Jelay. Pag sumali ba ito ngayon, naglabas ng 3998, bukas pulubi na. Yung makita mo sa ilalim ng tulay, Ma'am Jelay, anong ginagawa mo? Ba't namamalimos ka dito? Sumali ako kay EBC. Di pa ako kumita. Grabe, naghirap, naging pulubi. Walang ganon. Pero marami kong kakilala, naglabas ng 3998. Nagbago yung buhay nila. Nabili nila yung gusto at kailangan nila. Tama-tama. Yung totoo, yung 3998, sobrang daming beses ka nang naglabas niyan. Baka nga yung cellphone na hawak mo eh, na ginagamit mo para makapanood ka nito, mas mahal pa eh sa 3998 eh. Pero yung mga nilabas mong pera, ang tanong may binalik bang maganda? Malamang wala naman, pero why not this time maglabas ka ng pera sa isang bagay na magpapasok ng mas maraming pera? Tama o tama? At naniniwala ako na kapag gusto may paraan, kapag ayaw maraming dahilan. So naniniwala ako kapatid, ikaw na nakikinig sa akin ngayon, kung talagang interesado ka, gagawa ka na paraan. So, ayun lang. Thank you very much sa inyong lahat, sa lahat po ng mga interesado, lalong-lalo na doon sa mga promotions na pwede nating ibigay at makuha po ninyo. Wala po kayong ibang gagawin kundi balikan yung tao na nag-share sa inyo ng link na to. Yung tao na nag-invite sa inyo para makapanood ng presentation na to para makapag-umpisa na rin po kayong kumita. Again, thank you very much. This is Matt Lugtu. Magandang gabi po sa inyong lahat.